Maynila, Pangasinan. Ang bayan namin po Surubio is kinokonsist ng 34 barangays. Very peaceful. Yung mga tao dito, mababait, magalang. Ang pagmamalaki namin dito sa bayan ng Surubio is well-known ang bayan ng Surubio sa aming sword. Kung maalam ninyo ang mga movies na Braveheart, Lord of the Rings, dito lahat ginawa, lahat yung mga ginamit nilang mga espada. Makikita po natin ang aming produkto dito na sword is export quality. And meron din po kaming patupat. Ang patupat po kasi namin is dinadayo. Meron po kaming pinagmamalaki na isang farmer's love. Ito po ay garden. Napakaganda po ng lugar na ito. At ito po ay dinadayo na rin. And meron po tayong isang lugar sa parteng Barangay Batakil. Yung tubig doon is flowing. Kinonvert nila ng pool. So, guarantee na laging bago yung tubig. Meron na po tayong mga magagandang mga resorts. Ini-invite po namin kayo sa pagpasyal dito sa aming bayan, ang bayan ng Surubio. Sana po makapasyal po kayo sa aming bayan at makita po ninyo ang aming mga tourist spot para masubukan po ninyo ang aming pinagmamalaking mga produkto dito sa bayan ng Surubio. Surubio, strong and free! Surubio, strong and free!